Tanghali po. Kung yung ulam natin ngayon, Mickey Abra. May ibinagay po yung aking pamangkin na Mickey Abra, si Kathleen. Si Doktora Kathleen, salamat. So, ulitin yung pansit natin. Ano mo naman paborito ng film mo to. Ayan. Tinadtad na karne ng baboy. Wala tayong makuha chicharon. Ito lang yung nakuha chicharon. Pang-display lang naman. Saka itlog. Okay. Gawin na natin. Para mananghalian na tayo. Yung pananghalian natin. Okay. Na lagay tayo ng pansit. Mickey ng Abra. Linadit. Nada di Abra dato linadit. Konting karne ng baboy. Siyempre, hindi mawawala ang ating itlog. Yun o. Ayun. Lagyan natin ng konting chicharon. Masarap sana yung chicharon ng Pampanga na may laman-laman. Ito kasi walang laman eh. Pang-display lang naman. Hindi ko pan-negosyo. Ng konti tapos fried garlic. Ayan. Ayan po yung ating Mickey Abra. Lalagyan na lang natin siya ng sabaw. Sabaw natin. Check natin kung pwede na. Ito yung sabaw natin. Para medyo mas maganda yung sabaw niya, lagyan natin ng konting cornstarch. Para magkaroon ng konting lapot. Lagyan natin ng cornstarch. Lagyan ng konting lapot yung ating pansit sa bowl. Dali. Tuloy natin mamaya. Ano po yung ating pansit abra. Pansit abra natin. Lalagyan na lang natin siya ng sabaw. Hindi pwede yung sabaw. Malapot-lapot na ito dahil lagyan natin ng cornstarch. Alright. Halin natin. Tapos lagyan natin siya ng sabaw.
Hindi ah. Hindi. Alright. Kain na po tayo. Oh, para sa bunso ko. Unang tikin. Bunso ko. Alright. Ito ang ating pananghalian. Vicky Abra, salamat. Doc Kathleen. So ulitin yung pansit mo, ating ko. The best. Have a nice day.